guys! Welcome back again sa ating YouTube channel. Nandito naman tayo para mag-review and mag-unbox ng panibagong brand at panibagong smartphone. This one, Techies, is also most requested. So guys, here it is! I know you knew it from the title itself. We are going to unbox and review OUKITEL C17 Pro. Ayan. So, excited ako guys kasi I heard so much about this one na meron siyang hanip na specification. Note, this one only costs 6,100 pesos. Meron na siyang punch hole camera guys. Triple cameras and meron siyang 4GB RAM and 64GB internal storage. So guys, excited na excited akong explore and makita ang smartphone na to sa actual kung maganda ba talaga siya. And matest to sa gaming and sa camera and all. So guys, I hope you will watch till the end. So without talking too much, let's start. Hi guys! So this is the box of OUKITEL C17 Pro. And as you can see guys, ang box nila is napaka-plain lang. Wala talagang image ng smartphone like uso ngayon. And orange ang kulay. Sa likod is specification, pero we will discuss it later. Ang kulay pala na meron ako is gradual blue. So let's see. So first time kong mag-unbox ng ganitong brand. So tingnan natin kung maganda ba ang ganitong klaseng smartphone. Ayan, so this is the unit. Set aside muna natin to see its other accessories. And this is the warranty card. And this is the quick guide. And ito yung USB Type-C cable nila, Techies. Ito naman ang wall adapter nila. And meron din silang connector para sa earphone. So, I think wala silang earphone jack mismo sa unit. So, kaya naka-separate siya. And nandito yung pin-ejector nila, Techies. Wala po silang free earbuds. So, ito lang lahat ang accessories ng OUKITEL C17 Pro. So, tingnan natin yung unit. Ayan. So, excited na akong makita to. Medyo may kabigatan siya, Techies. And, ayan, natanggalin natin yan. Okay, so may nakasulat dito, octa-core, fingerprint scanner, about sa camera, sa screen, ayan, sa battery. So, may free jelly case na din siya, Techies. So, naka-attach na. Ayan, this is the free jelly case. So, take this off. And, ayan na, Techies, ang unit. So, tanggalin na natin to. By the way, unahin natin yung likod. Wow! Nakita niyo yung likod, Techies. Wait lang, tanggalin na muna natin yung cover niya. Ayan. So, eto yung design ni OUKITEL sa likod, guys. Ayan. So, as you can see, guys, meron siyang gradient design. Display niya, guys. And dito na nga yung punch hole camera niya. And I like its icons, guys. Maganda yung icons niya kasi hindi naman siya ganun ka-cartoon. And soft touch siya, guys. And maganda yung screen kasi malaki. Ayan. So, excited na ako i-explore ang smartphone na to at discussin yung kanyang specification. So, tingnan na muna natin yung storage niya, guys. Kung malaki pa ba yung natira sa kanya. Since meron itong 64GB. Ayan. So far, guys, 64GB na storage niya is 7GB lang yung nakuha sa kanya. So, dito naman yung notification bar. Ayan, nakakita niyo naman siguro dyan ng maayos. Meron siyang screenshot, meron siyang screencast, meron siyang eye protection, and actually marami pa to. Grayscale, invert colors, data saver. So, marami-dami din yung kanyang feature, guys. Anyway, excited na tayong i-explore ang smartphone na to, guys. Lalo na sa gaming and sa camera. Ayan na nga guys, nandito na sa aking kamay ang OUKITEL C17 Pro. And as you can see, meron na nga siyang gradient design. Tingnan natin ang front niya, front face niya. And as you can see, napakaganda na display niya. Meron 6.35 HD screen display. And nakagandahan din sa kanya guys, is meron 720 by 1560 screen resolution. So kung pag-uusapan naman natin ng OS and other feature ng smartphone na to, it already runs on Android version 9 at meron na siyang octa-core processor. Yung chipset naman niya guys is MediaTek Helio P23. So guys, nasa battery naman niya, this smartphone has 3,900 mAh battery capacity. So tinest naman yung battery performance nito. So you guys can see it there. From 77% na kanyang battery life is tinest namin siya for 30 minutes by playing Mobile Legends. And nag-decrease siya guys
to 68%. So, hindi din pala siya ganun kalaki kumuha ng battery life. And sa heating naman, guys, makikita niyo from 33 degrees Celsius is nag-increase siya to 35 degrees Celsius. So, yun na yung maximum heating niya for 30 minutes of playing. So, hindi din siya ganun kabilis o minute, guys. So, na-amaze ako doon sa smartphone na to. Ayan. And now, guys, proceed naman tayo sa camera. As you can see, guys, ang front cam niya is meron tong 5MP. Ang sa likod naman, meron siyang 13MP triple cameras. And so, guys, i-test natin to para malaman kung maganda bang performance niya sa camera. So, guys, you can see it there. May sample shots. Ayan, so sa front cam, guys, makita nyo, malinaw naman siya as long as nasa outdoor ka. Pero sa indoor, guys, meron siyang mga noise background. But then, mas maganda siya, guys, pag may backup light ka rin kung mag-shoot ka man. And guys, so as you can see, ayan, may backup light ako. And malinaw siya, in fairness, pero may pagka-pale. Pero at least yung quality niya is hindi poor, diba? Kasi 5MP yung front niya, pero maganda. Now, kung tayo naman natin kung walang ring light, guys, or walang backup light. Ayan. So, makita nyo yung difference sa pag walang backup light. Meron talaga siyang mga noise background. But then, yun yung sinasabi ko, mas maganda siya. May backup light ka. Ayan. Ayan, guys. So, na-impress din ako sa front camera nito, performance sa picture. Kasi maganda naman, malinaw. May proper lighting na. Ayan. Ayan, nakita nyo ng mga sample shots ko sa front cam. And hindi naman siya bad, no, sa kanyang front cam, and note, murang-mura lang ang smartphone na to, pero at least yung camera niya is hindi naman poor, diba? So, sa rear naman, guys, makikita niyo yung mga sample shots ko. Clear siya, and then, sakto lang yung sharpness niya. Detailed din siya, guys. And what I like about this is vibrant naman yung kuha niya. Makita niyo dyan, ma-appreciate niyo yung kulay ng bulaklak. Maganda talaga yung rear cam niya, guys. Impressive naman yung 13, and nag-work naman din yung other cameras niya. So, tapos na tayo i-test yung camera niya na let's proceed sa gaming performance ito. So far, guys, sa Mobile Legends, kaya naman niya yung mid-graphic setting and meron siyang high frame rate and sobrang smooth ng running game. Nag-enjoy ako. And malaki naman din yung screen niya. Meron siyang 6.35, diba? So, may enjoy mo yung screen niya, guys, kasi full screen na. Kasi mapakita rin sa inyo dyan while playing the game, mga 2 benchmark score. Now, tinest din namin siya sa other game like Call of Duty. And makikita nyo dyan, guys, na kahit low ang graphic quality is maganda pa rin yung kinalabasan and napaka-smooth ng running game. So, guys, para sa akin, ang gaming performance ito is approved, excellent, kasi maganda yung quality and napaka-smooth ng running game. Ayan. And so, guys, if we're done testing its gaming, now let's test naman ang kanyang fingerprint scanner. Ayan, one more time. Ayan, so far, guys, yung fingerprint scanner niya, napaka-smooth and responsive talaga siya, guys. So, walang problema doon sa fingerprint scanner niya. Impressive. So, now, guys, we're done testing the smartphone and nakita nyo naman ang performance niya. Para sa akin, guys, sa price ng 6,000 plus, sa nakita ko sa kanyang performance niya, lalo na sa gaming, na-impressed ako kasi napaka-sulit na niya. No, napakaganda ng gaming performance niya. Sa camera din, maganda rin naman. And sa kanyang design, guys, imagine ito na yata ang pinakamura smartphone na may punch hole camera. So, yun, doon ako mas na-impress talaga sa kanya. And 64GB na yung internal niya. So, napakasulit niya, guys. Kung i-compare mo yung price niya na 6,100 sa ibang mga kasabayan niyang may ganun ding price, mas worth it ito para sa akin. Ayan. So, impressive. Impressive yung appearance, yung performance niya. So, price-wise, okay. Technicalities, okay. So, wala naman akong masabi doon. So far, yun lang muna sa ngayon. Kasi hindi ko pa naman na-explore talaga ng todo yung smartphone na to since it is new to me. So guys, sa mga gusto mag-purchase ito, isi-share ko yung link ng smartphone na to dyan sa description box para hindi na kayo mahirapan. Ayan, so comment nyo din below kung ano yung masabi nyo sa smartphone na to. And by the way, I would like to say thank you sa nag-suggest or nag-comment na i-review ang smartphone na to. Thank you kasi napakaganda at napaka-worth it niya. Hindi masasayang ang pera mo. Thank you so much for watching this video. And by the way, mag-shoutout tayo, guys. Shoutout sa'yo, Ron Edward Tugenyo. Hi! Si Cyrus Hernandez. Hi! Thank you so much for watching. Si Mark Anthony Estares. Hello! Si Jay Aringasca. Hi! Thank you so much. And last is si Lex Park. Ayan, thank you so much everyone for watching this video, for supporting my channel. I hope you guys will leave a thumbs up. Don't forget to share this video to your friends and subscribe to my YouTube channel. See you again, guys, till my next video. Bye!